Hi guys, maulan na hapon sa inyong lahat. Kamusta kayo? At biyahe ako ngayon guys, kahit maulan. Grabe yung ulan, no? Ayan. Ayan, lakas. So papunta pala ako ng ano guys, Ayala Alabang ngayon. Magpapagas lang ako. At full tank lang ako. Punta ako ng Ayala Alabang. Pasok ka. Pagkal naman pumasok. Okay. Lakas ng ulan. Grabe. Tignan nyo. Lakas ng ulan. May bagyo kasi. So magpapagas lang ako sa Shell. Shout out. Shout out sa mga driver. Buhay driver, bumabiyahe kahit maulan. Ingat kayo palagi guys. Ingat sa pagmamaneho. Ngayon, kahapon wala akong biyahe ngayon kasi wala kaming pasok gawa ng bagyo. So ngayon may pasok na, bagyo pa rin. Lakas. Kapag mga ganito guys, maulan, huwag niyong buksan yung hazard nyo. Buksan nyo yung ilaw nyo. Huwag kayong mag-hazard kasi yung nasa likod mo hindi alam kung saan ka liliko eh, kaya nagkukos yan ng disgrasya. Gagawin nyo pag ganito, buksan nyo lang yung ilaw nyo. Ayan eh, tsaka yung pag-light nyo, diba? Lakas ng ulan. Buti na lang nung nagbatangas ako, hindi nangyari na, hindi ganito nung nagbatangas ako. Shout out na pala kay subscriber natin dyan sa Batangas, sino nga yun? Junel Binder. Ayan, taga Clarin, taga Usamis yan, kaibigan ko yan. Part, shout out, kamusta? Sayang hindi tayo nakita nung pumunta ako dyan ng Batangas. Hindi ko kasi alam na malapit lang pala yung bahay mo dyan sa port Mabini, di ba? Dyan ka? Sayang, kung alam ko lang nagkita sana tayo, tinawagan sana kita. Kagabi kasi nagchat siya, si Junel Binder. Ayan, subscriber natin yan sa Batangas City. Kagabi nagchat siya kasi na nakita niya kasi yung vlog ko na dito sa Batangas, 2 araw ako sa Batangas. Nakita niya daw, malapit lang pala siya doon. Ayan, close friend ko yan, kaibigan ko yan, taga Usamis, Clarin. Taga Clarin din kasi ako, Usamis. Pero dito ako ngayon sa Makati, nagdadrive. Dito ako nagtatrabaho. Tsaka shoutout din sa pamilya ko na excited na rin akong umuwi sa December po. Ayan, mag-vlog din ako dyan. Nag-chat kasi si Binder kagabi na ganun, part nandun ka pala sa Batangas, malapit lang ako dyan. Kung alam ko lang, kita na sana tayo. Ayan, bumaha na. Ayan part, pag may biyahe ako ulit sa Batangas, tatawagan kita or chat kita sa Messenger na para magkita tayo dyan. Kasi nung nagbatangas ako, nakatambay lang ako dyan sa malapit sa inyo. Siguro mga 3 oras yung tambay ko dyan. Yung 3 oras sana nagkita tayo. Sayang yung oras. Tawagan kita part pag may Batangas pa ulit. Wala pa naman kasi yung schedule na Batangas ko eh. So ayun, update guys, dito na ako sa Shell. Ayan, papagas lang ako para diretso na yung biyahe ko. Ayan. Magkano yung ngayon? Diesel 67, tumaas ng piso. Saan ba? Ulan dun. Bus tricky. Diesel. B-Power. Ayan.
Papagas lang ako guys. Start zero na po tayo, sir. Pump Sige number po. 3. 3,000 with power diesel. Apo. Kiko. Kiko. Puji. Pakarga lang tayo ng World 3. Yeah, thank you. Thank you. Pinipicture lang ko kasi yung ano guys. Hindi clear. Pinipicture lang ko yung resibo tsaka kilometer ng gas ko, tas report sa opisina. Lagi yan pag nagpakarga, pag nagpapagas ako palagi. Update lang tayo. Okay, naka-update na ako guys. So, diretso na tayo Alabang. U-turn na lang ako dito. Mahirap dito mag-U-turn. Dito na lang. Upo-upo pa ako. So, kita tayo ng Skyway guys. Walang ulan dito ah. Okay. Habang nandito ako tayo sa Skyway guys, kasi ako lang mag-isa, wala akong kausap, tawagan ko yung asawa ko. Hello? Hello? Oo, kamusta? Kumain ka na? Kumain ka na? Ha? Wala, nagpa-vlog kasi ako kaya tinawagan kita kaya nag-Tagalog ako. Anong roomsin? Nagba-vlog ako, wala kasi akong kasama dito sa sasakyan. Kaya sabi ko sa mga viewers natin, tatawagan kita. Kaya pala, para mo, larong forma. Dito ko ngayon sa Skyway. Ako lang mag-isa, papunta ako na kaya Alabang, kaya tumawag ako sa'yo kasi boring kasi. Ingat ka. Ha? Ingat ka ba dyan? Ingat ka.
dyan? Wala. Gano'n ako na bukod ng mga kanila para magkapiro. Ah, sige na. Kailangan ito. Ha? Kailangan ito. Alas 7 pa yung out ko. Oo. Pumunta ako dyan kanina sa bahay. Akyat sana ako kaso si Dingdong bumaba na sa baba eh. Sige na babe. Love you. I love you. Okay, bye-bye. Okay. Hi ka muna sa viewers natin. Hello there, everyone. Ayan. Mapag-yung pag-ibig. Salamat sa ating mga viewers. Salamat sa pag-ibig. Ayan. Bye-bye. Sige na, bye-bye na babe. Ayan yung asawa ko. So, tatawagan ko naman si mama ko. Hello, ma. Tulog ka? Ha? Nagpaabot ko rin mo tawag sa akin ito kayo lang. Ay, nakakugpuan ka ron? Skyway, padulong ilang boss, halabang? Ako magsundo sa yung mga anak kay kasi mulaag siguro. Tawag lang ko kay wala ko'y din. Naka-vlog po ka karon. Ganon. Yan, nag-vlog ko karon kay lugay na wala ka-upload. Wala ka rin bagyo. Bagyo, ulan no, grabing ulan. Wala. Hindi pa man din tayo. Pagkakasiniyak, dito nila ng tayo. Ang hangin na nagkakaya namin ito mga Ay, bundak ang ulan. Grabe bundak sa ulan kanina. Ginihinay lang ko. Mura nag sa oras karon alauna. Diri mura nag alas 6. Ito kayo. Na naman po ko ng isa. Ay, wala pa man kuno kagawas. Bagyo. Sabi mo bang mga lugar ko nagpakabaha ko eh. Oo.
So yun guys, dito na ako sa Ayala Alabang. At dito may susundin na ako dito, tapos balik na ako ng Makati. So yun lang. At maraming salamat sa panonood guys. So bukas ulit. So, maraming salamat. Yan lang muna. So ingat kayo palagi, maulan. Keep safe, keep on driving.